Sige. Mga kanomad, kakapihan, kamusta na po? Ha? Pasensya na po. Ha? Alam nyo, na, na, na ano pa ako, eh, nagugulo pa ako sa pagbabago po sa time. Eh. Spring forward na po sa amin. So, uh, advance na po, kumbaga ng isang oras. So, ibig sabihin po, uh, moving forward, magsisimula po tayo ng 10 o'clock po. 10 o'clock sa Pilipinas. Pero dito po sa Amerika, 7 pa rin. So 7 pa rin rito sa West Coast. At yung mga kaibigan po natin sa East Coast, uh, ano po, no? 10 o'clock. So pasensya na po, Miss Ano, yung may nagtatanong kanina rito from Ontario eh. eh. ano po, Miss Christy Basilio, naghihintay po siya kayo na. Pero thanks po, malaming salamat sa paghihintay po sa amin. Ah... Uh, Okay po, maraming salamat din po mga kaibigan sa mga team replay. Tuloy-tuloy you know, po kayo nanonood. Alam ko yung iba hindi nagtutog pa yung oras pero sabi na si Rago, nanonood kami right after the show. O kaya tuwing merienda, tuwing, uh, tuwing kainan, na po, pag libre po, uh, napaka nakakataba po ng puso yan. May mga kaibigan po rin kami sa ospital. Sabi na tuwing break, 15 minutes, manonood kami. Ha? Uh, welcome po, Miss Anita Hapon. Uh, Sir Tony Aguila, Uh, Sir Ronnie Arnaiz, welcome po. Ha? We know the drill po. Tuloy-tuloy lang po ang comments natin. Uh, Tuloy-tuloy po ang comments natin. Uh, sasagutin po natin yan. Sige po, pumasok na si Artie. Ipapaklala ko pa sana. Pero ang ating butihing kanomad, kakapihan mula po Southern California. Tagal na po naglilingkod to mula Marshalo pa. Papasukin natin mula po Los Angeles. Pasok! Magandang gabi, bayan! O magandang tanghali, bayan! Aba, ba para kasi Noli Ah, uh, Sir Art, magandang gabi dyan. Magandang umaga po sa mga taga-Pilipinas. Of course po, ang ating uh, guest speaker po ngayon. Ha? alam po, masipag po ka uh, eh. Talagang umiikot siya. Talagang minamaximize siya ang social media. At ano naman po, napakaganda po ng topic natin ngayon ha. Headline po ngayon ng West Philippine Sea. Ang UN Security Council hinggil po sa Middle East. At of course po, kung ano yung mga mga aral natin at paano tayo mag-move forward sa usapin po ng uh, chapter charter change. Ha? Welcome po natin ha? si Secretary Ronald Yamas. Paso! Magandang araw! Uh, <laughs> Art! Ah, uh, ago! Namiss no? ko na yung kanta ni Art. No? <laughs> yes. Magandang umaga. Happy, happy Palm Sunday sa lahat ng mga tigapakinig natin sa North America no? Oh, uh, Palm Sunday, Palm Sunday yata diyan ngayon, di ba? Yes. Uh, Domingo de Palaspas. Oh, oh Palaspas. Oh. palaspas ka ba, A Ago? Ah, syempre. Kaso na, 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 ko yung ano eh. Namimiss okay. Oh. ko yung nyog, yung gano'ng kahaba. Iba yung, iba yung ginagamit namin dahon dito eh. Maliit, maliit yung dahon niya dyan, maliit. <laughs> Oo. Oh, oh. Tapos nga pala, mabuti pinalala mo, Palm Sunday po ngayon mga kaibigan, no? Oh. Sinisi, ano pa rin, minamark po natin ito. Ang ating santo po, ha? St. Oscar Romero, March 24 po, 1980. Alam niyo naman po ako, 80s ako eh. Ha? Yung mga yeah. 80s po na nangyari. At ma, mabigat po sa, ma, ano po, ma, it leaves a permanent mark on us. Yung mga 80s po. Kaya Edsa, babies ring kami. Kasi nadat na namin yan, of course po, bilang aktivista sa, sa Ateneo. Ano rin ito, kung maalala mo, Sir Ronald, yung, yung anim na Hesuitang pinatay? Magkakaano yun eh. Magkakasunod oh. yun eh. Yes. Lalo na si Oscar Romero sa El Salvador. Yes. Yan yung ating idol ng mga bata tayo. Di ba? Yes. So, Kaya sabi nito, peace is not the product of terror or fear. Nakikita nyo mga kaibigan, yung mga nakadanas po ng terror or fear, talaga dinidefine nila kung ano yung ibig sabihin po ng uh, katahimikan o no? kapayapaan. O sana! O sana! Bumabati nga si ano, Miss Lynn Malado Luna cupid Happy Easter po, sabi niya. Sirs, watching right now. Sabi ni Sir Tony, magandang umaga po. Magandang tanghali. Ha? Mabuhay, Sec. Si Ronald. Ah, bumabati na, ha? Salamat. Happy Easter din. Ha Happy, Easter. Oh. Para naman, dito sa parating na Easter, eh, makapagnila yung ating mga leader, yung ating mga politiko na wala oh. walang binawa, kundi para sa sarili lang. Ayun, uh, ayun. Nila yung ehemplo. Halimbawa ni uh, Saint Oscar Romero. Pero mas mahalaga yung ating uh, yung ating Diyos na yeah. nagkatawang tao, no? Pinanganak sa sabsaban, nabuhay bilang isang karpintero, no? Uh, tinorture at pinatay no? ng mga makapangyarihan pero hindi sinuko yung kanyang uh, prinsipyo at uh, nagbigay ng halimbawa sa atin na kahit anuman ang ating uh, dinaranas na kahirapan ay kaya natin lumaya. Ayun. Yung uh, paglaya sa krus. No? Right. Yun yung kanyang ehemplo. Eh. Nakalimutan na natin eh. yung ating yes. uh, cross krus. Naging diamante at naging ano uh, kwala, eh, ginto. <laughs> katulad, <laughs> ng, katulad, ng krus ni Imelda. Eh, yes. nakalimutan yes. na natin anong eh, panahon ni Kristo. Yan yung pinaka pinaka nakakahiya, pinaka masama, pinaka pinakamahirap na uri ng kamatayan noong panahon na 'yan. Pinakrusan sa krus ng isang kriminal, 'di ba? Hindi parang isang hindi parang isang hari o isang uh, uh, dios. Pero 'yun ang ganyang layunin eh, ipakita na yung mga pinakaaba, pinakamahirap sa ating mga mamamayan ay kayang dumaya sa pamamagitan ng krus. Tama yan. Naku, maganda yung Ronald. Ha? Kumbaga, sabi nga namin ni Art, itong, alam mo, itong Holy Week na to, konti yung mga magpapalabas. Kasi syempre lahat, namamasyal. Pero maganda yan. Isasama yan sa, ano, sa political reflections din. Ano? Para natin i-mark yung Monday, Tuesday, lalo na yung Thursday. Ha? Tapos yung, yung last words. Tapos yung Sabado de Gloria and yung Easter. Ha? Kaya ito, ito mga kaibigan, maganda po yung mga headline ngayon. Ha? Sige nga, eh, pa pasok na tayo sa ano. Sabi ko nga, tama-tama si, si Ronald na andito. Ito po, sige nga, uh, simulan na natin to. Yung mga topic po natin ngayon, ma malawa ka, pero mabilis po konti. Pero alam ko na mga kaibigan na kayang-kaya nyo sundan eh. Pero tanong na po kayo para alam ko rin kung, kung paano po dad ano, idadaloy ang kwentuhan. Ano. Pero sige, unang-unang tanong rito. Sige, unahin na natin si Ronald, no? Ito na naman, nabalitaan natin. Kaya pinagsasama-sama na namin po yung balita kasi mabilis po minsan eh. Pero ito yung nabalitaan namin, of course, aside from Bishop Romero, ito na naman, no? Yung Chinese Coast Guard, kung makikita nyo sa litrato, hindi video to, pero tinapatan nila eh. Kung baga, nangyayari sa akin to sa bisikleta, pag binubuli ako sa kanto, sa Pilipinas, papaligiran ako, no? Diba? Tapos oh. ang kwento dito, yung Chinese Coast Guard, pinalibutan nila, tapos yung maliit na boat, Wooden Unaiza May 4, ito yung sa ng ano ng armed forces, no? Talagang ano, winner ka na naman. <coughs> Tapos uh, of course po, mabuti kung may mabuting nangyari naman, yung mga iba't ibang bansa nag ano, nag-react na rin, no? Mabilis silang nag in support of the Philippines. Pero Sir Ronald, ikwento mo nga bago nangyari to, ano yung mga nangyayaring ano, yung iba-iba pang pangyayari nag-lead to this? Kasi kung titingnan mo naman, for the last two months, may git na eh. So, you would think na dapat medyo maghihinay-hinay ang China. Pero hindi eh. Parang umaarangkada pa rin sila eh. Iikwento mo nga sa amin yung mga iba't ibang senaryo na naglid dito. Nag Una, nag scale up yung China. Uh, nung nakaraang buwan, ginawa rin nila yan do sa ating supply ship. At uh, for the first time, apat limang Navy ang nasugatan. At basag-basag yung salamin nung uh, supply vessel. So nag scale up sila. Uh, dagdag pa dyan, for the first time, ay nakakita tayo ng battleship sa Scarborough, sa Bao de Masinloc. Ibig sabihin, hindi na militia, hindi na mga coast guard lamang na China nandyan. Mga battleships na. Chinese Navy na yun nandyan. No? Uh, katulad na nangyari ng ating uh, civilian na uh, resupply mission uh, Christmas sa uh, convoy last December. Ang nakaharap natin ay hindi na mga militia at saka mga coast guard. Uh, dalawang battleship at mga fighter jets sa taas with drones ang humarap dun sa Christmas convoy. Pamasko na convoy, may dalang regalo, no? Merong uh, merong uh, kwan, meron tayong manger na nandoon yung baby Christ. 'Yun yung nakalagay dun sa barko natin. Ang humarap sa atin ay uh, dalawang uh, battleship ng Philippine Navy, ang uh, uh, Chinese Navy at saka Coast Guard vessels na fully armed. Tapos may mga fighter jets sa taas. <laughs> parang gera eh wala wala ni isang panang dala Ito Christmas convoy natin no uh, kaya ang maganda naman ay lumabas ito sa 700 international media outlets around the world at sa uh -huh. Pilipinas dalawang buwan ito lumabas sa ating media eh usually ang media cycle dalawa tatlong araw lang dito sa Christmas convoy lumabas na dalawang buwan at <laughs> 700 international uh, media outlets, lalo na dyan sa inyo, Washington Post, New York Times, Newsweek, no, et cetera. Lumabas siya. No? Uh, maganda nga yung article dyan eh, sa Washington Times. Ngayon mm -hmm. ko lang nalaman na may Washington Times pala. First time ko nabasa. Okay, ano okay, Washington Post, may Washington Times pala. No, may okay, Washington <laughs> Times pala. Kumuha na ako ng subscription. Nakalagay doon, ito ay isang classic na battle between uh, David and Goliath no? Yung ating uh, Christmas convoy. Sinabi rin nila ito ay political judo. Ibig sabihin, ga ginamit natin yung lakas ng kalaban laban sa kanyang sarili. At mm. ito daw ay very creative. Dahil Christmas eh. Christmas lights, Belen, merong lantern, may mer Santa Claus. No? Yun, yung, uh, yun yung laman ng barko. No? At saka mga karaniwan tao, mangingisda, manggagawa, kabataan, pare. No? Yun ang na nangyari. Kaya tinangkilik ng buong mundo eh. Nakisimpat siya sila. Dahil very, very classic uh, David versus Kulayat yung nangyari. Pati kami nagulat eh. No? Left speaker sa Germany, lemon sa France, etc. Et, cetera, et cetera, no? Naglabasan siya. Kaya ngayon, may second convoy. Sa kwa naman ngayon, sa Scarborough, sa Bajo de Masinloc, next month. Mm -hmm. No? Easter convoy, or baka Fiesta convoy. Ganun ulit ang gagawin. Okay, <laughs> naman, ang susuplayan naman ngayon ay mga uh, mangingisda. Dadala Dep ng gasolina, pagkain, gamot, no? Na Kailan na doon? Ah, dapat ito next month eh, pero meron yatang balikatang ngayon dito. Kaya baka gawin namin Afer. after na noon. Ayaw hmm. namin sumabay eh doon sa balikatang. no? Gusto namin sarili talaga. Civilian Convoy, no? Uh, either uh, baka hindi na Easter dahil malayo na sa Easter, baka Fiesta Convoy naman, no? Uh, el Mayo kasi Fiesta eh. No? So dapat kasi cultural eh. 'yung makaka-identify ba ang mga Pilipino, no? Eh, na, exactly. so 'yan ang gagawin, no? Uh, pero uh, pwede. kunya, puro mga kunya 'yun. Puro mga uh, bangka ang kasama natin, ilang daan ang sasama. Parang uh, flotilla. No, talagang yun. David versus Goliath. Kaharap 'yung mga battleship ng China at saka 'yung kanilang mga armed militia at saka coast guard. 'Yun ang yun. makakaharap. Pero balik tayo sa topic natin, no? Nag-escalate 'kabang China bago nangyari itong uh, binabanggit mo na pag uh, water, kano na naman dun sa ating supply vessel. At sabi nila, uh, sila pa ang galit. No? You have to bear the consequences. Sabi nilang ganoon, no? Anong consequences na pinaglalaban natin yung ating EEZ, na ipinaglalaban natin yung ating victory sa international law sa UNCLOS? Anong uh, anong consequences, no? Na pumupunta tayo sa sarili nating bakuran. Pero ang mahalaga rito, Art Ago, ay inamin ang China na ang nagbigay ng permiso, nagbigay ng oral agreement na itigil yung pag-resupply na eventually tanggalin yung BRP Sierra Madre sa ating saliling bakuran, si President Duterte daw. Ay, ay ng China. No? Sila so, May oral agreement daw, gentleman's agreement, hindi ko lang alam kung gentleman si Digong at saka si Xi Jinping, no? May gentleman's sa agreement, <laughs> the oral agreement na itigil ang pag-resupply. Imagine mo yung kataksila na yan. Imagine mo yung katraidora na yan, no? Yung sariling presidente, no? Balak uh, ibigay ang ating I easy, balak itigil yung pag-supply ng pagkain, no? At saka sa mga materials para hindi gumuho yung BRP Sierra Madre. Mm. No? Imagine mo yan dapat isumpa. Hindi lamang yung, yang uh, oh. yung presidente niya, kundi lahat ng sumusuporta sa kanya hanggang ngayon. Kaya na yung mga bloggers at saka mga trolls. No? Na parang na uh, napaka-bayani ni uh, Digong. Eh, Kitang-kita rito. China na mismo ang umamin. Doon sa kanyang kataksilan. Na, naalala ko, I'm gonna ask Art now. Naalala ko, Ronald, ang tinuturo niya si Pinoy at si Trillanes eh. Di ba? Ilang beses niya yun eh na, oy nag-uusap sila, nag-back channel sila. Uy, ito na di ba? Even nung kampanya. Alam mo, kasi nga pag inuulit mo yan, na nagiging ano Naginiwala. Oo. Hindi, Nakwento ko nga sa inyo dati, di ba? Ako yung unang pumunta ng China noong 2011. at sabi ko sa kanila, sabi ko sa kanila, Anong ginagawa nyo? Bakit parang lulusubin nyo na yung Pilipinas dahil lang uh, hinuli namin yung mga poachers nyo? Sabi nila, hindi nyo na pwedeng gawin yung ginagawa nyo sabi dati. Bakit? Sabi ko. Eh, superpower na kami. Tapos sabi ko sa kanila, we can never fight you in 10 years. We cannot fight you in 20 years. We cannot even fight you in 100 years. No? You're the biggest navy in the world. Kahit uh, buong budget ng bansa, gamitin na namin sa aming navy, hindi pa rin namin kayang humabol. Pero ingat kayo. No? Beware. No? We have 15 million Filipinos around the world. And Filipinos are very good actors. We will make you look bad. Sabi Ayan. ko sa kanila, yung mga ko. No? Sinabihan ko sila, we will make you look bad. Meron kaming weapon na wala kayo. Yun. Magagaling na ng artista ang mga Pilipino. Magagaling na mga ngawit, katulad ni Ago. at yeah, saka yeah. ni Art, no? E eh, oh. pag, uh, pag, lahat yan, sabay-sabay. Sabay-sabay kayong uh, banatan around the world, no? E eh, masisira kayo sa mundo. Yun ang oh. aming armas. Oh yun. Uh, Art, tatanungin kita sa significance ito. Pero bago ko makalimutan, na remember Ronald, nung pumunta kayo sa ano, sa yung supply mission, na dito kami sa sa ano, embahada ng ano, or konsulado ng China sa San Francisco. Oh, sumabay oh kayo. Tibet, mm. Uyghurs, nagrally po kami. pagka sinabayan namin ng ng oh. ano po, ng rally po, ah, pinaligiran namin yung embahada nila rito at konsulado. Actually, mga pulis naman namin. Tama yan, uh, art ako dahil magkakaugnay yung ating problema, no? Okay. Hindi yan hindi yan hiwa-hiwalay. Kailangan ipakita natin yung ugnayan. Katulad ng okay. pinapakita natin lagi rito, yung ugnayan natin sa ating mga kapatid sa Gaza. Ayan, Ito mga mame. kapatid natin sa Palestine, di ba? Ayan, magandang topic 'yan. Art sige nga art kasi may mga bagong nanonood eh. Walk us through in art kasi nanood ako ng nanood ako nung ano eh, nung uh, nung uh, video sa sa Australia nung nakita nila yung BRB Sierra Madre. Nagtatawanan eh, di ba? Bulok na bulok 'no, pero sige nga ipaliwanag mo nga yung ano yung significance ng bulok-bulok na barko yon. Bakit parang point bone of contention ngayon sa, sa sa sa, ano sa West Philippine Sea. Ang nagpaliwanag niyan si ano you know, Fidel Ramos eh, general yan eh. Kaya bago siya umalis, siya yung know, order na isatsad yung BRP Sierra Madre doon. Pero siyempre, ito na naman si Erap, sina at saka si Orly Mercado, yung defense secretary ni Erap, sinasabi na kami ay naglagay niyan. Eh nadinig ko mismo si FBR eh. Bakit? Mahalaga yan kasi sa ayon sa Mutual Defense Treaty nasa na sa loob ng 65 years, pinapatawing-tawing ng US at laging nangangako na napapako na ipagtatanggol namin kayo. Pero lagi namang ano, urong. <laughs> uh, urong sulong. No? Ayaw ipatupad ng Mutual Defense Treaty. 65 years, ha? No? May mga usapin pa dyan, pero ma ano masyadong malalim kung tatalakayan. Pero sa madaling salita, ano, yung US pinabayaan. Yung mula 1998 hanggang panahon ni Duterte na agawin niya nang hindi sila na pinapatupad yung Mutual Defense Treaty. Kaya sabi ni Ramos, nakalagay kasi sa si Mutual Defense Treaty, any attack on a Philippine vessel or any Uh, military vehicle will be construed as an attack or a violation of the mutual defense treaty. Sabi ni Ramos, tingnan natin kung talagang ano, tutup pa rin ng Amerika. Sinadsad yung BRP Sierra Madre. Eh, Sierra Madre, ano yan? Landing ship transport yan. Ginamit pa yan ng World War II. At ginamit pa rin sa Vietnam. No? Ginawa yung helicopter ship ng mga Amerikano noon eh eh, binigay sa Pilipinas, eh, ano, hindi na magamit ng Philippine Navy. Sinadsad doon para magkaroon ng, ano, outpost. Eh, kasi kung gagawa pa doon ng, ano, na, ng, siyempre, ng maliit na abong-abong o yung kubo, na, eh, ng ano, masisira lang yun. Eh, nilagay na nila yung barko doon. Kaya, yan ang problema. Pag ginalaw ng, ng China yan, talaga nga yan, violation ng Mutual Defense Treaty. Oh. Pero hindi ko rin maintindihan itong si Marcos hanggang ngayon eh, ito si BBM eh. Hindi pa ba, di mo ba na arm attack yung binobomba ng tubig ang mga barko natin? Hindi mo pa ba na arm attack yung tinutugay gayan at hinaharas at uh, binaabangga yung mga barko natin? Kasi ito si BBM, ang sinusunod pa rin niya yung walang kwentang foreign policy ni Duterte na everybody is our friend and we have no enemies. etap pakatarantadong foreign policy yan. Wala inutin na foreign policy yan. Wala kang kaibigan, wala kang kahaway. Anong klasika ka? Inaaway na nga tayo ng China. Ayaw pa natin kumilos. Bakit nagagawa ng Vietnam? Pag binomba sila, bobombahin din nila. Oh. Bakit nagagawa ng Indonesia na kumpis kayo yung barko, pasabugin. Uh, bakit nagagawa ng Malaysia na mag, mag, ano, mag uh, oil drilling, tinawag pa yung Amerikano, bantayan nyo kami. Bakit hindi magawa ng Pilipinas? Eto na naman si, ano, si Bongbong Marcos. Uh, it's, uh, you know, oh, Jim, it's a problem if we will uh, uh, invoke the mutual defense Treaty at once. Eh, kailan mo gagamitin? Urol ka. Oh, pag na tayo, pag pinalubog na yung mga burko natin, yung ba? Eh, pag hanggang hindi natin ginagamit yan, inutil yan. Kaya ano, kaya gamitin na natin yung you do the best treaty, tignan nga natin ng gagawin ng Amerika kung talagang tutuparin na yan. Sabi, na, si, sabi sila na sabi mula no mula nung no, kahit nagumpisa nga po si Duterte, we will abide, we will ah uh, implement the mutual defense treaty. Subukan tamo uh, para nabalo, sabi nga ng mga kapampangan. Okay, thank you, Art. Sige nga, tanong ko kayo, either Art or ano, no, Ronald, no? tinignan ko rin yung research eh. Kung baga nanalo tayo ng 2016, di ba, sa arbitral ruling. Uh, nanalo tayo, Ma talagang mabigat yun kasi sinusundan pati ng ibang bansa eh. Pero tinignan ko sa history, Kumbaga, limang kaso na pala na nanalo yung isang maliit na bansa over nuclear powered countries. 'Di ba? Yung case ng Nicaragua sa US, yung case ng India sa Bangladesh, case ng Russia. Kumbaga, ang tanong rito, lahat ng mga malalaking bansa na sumunod sila eventually. Sumunod sila and they abide. Actually, yung ibang case nagbayad pa sila. Eh. So, ang, ang, tanong rito, pa paano niyo bibigyan ng liwanag explanation na kung bakit itong China hindi na nga sila sumunod noong 2016, nagiging agresibo pa sila. And nakakatawa ito... nga. nakakatawa nga itong nangyari. Dahil sabi ng Amerika, after nitong latest na incident, sabi ng Amerika sa China, sumunod kayo sa international law. Sumunod kayo sa UNCLOS. Nakakatawa dahil yung uh, Amerika ay hindi miyembro ng UNCLOS. Ang miyembro <laughs> ng UNCLOS ay yung China. No? <laughs> at uh, at yung uh, hindi pa miyembro ang uh, nag i na dapat sundin yung ating uh, international law at yung uh, victory natin sa UNCLOS. close tama ka art no ah uh, uh, talagang nagsimula yan nung panahon pa ni FBR yung mischief rip no tinraboy tayo ng China at hindi tumulong yung Amerika nung panahon na yan nung uh, early years ni FBR no at uh, uh, tama ka uh, art na yung policy ni Digong, yung uh, uh, friends to all, enemy to none. Parang pa eh, Hallmark greeting card. Diba? Parang yun yung Pagpasko, <laughs> diba, diba? Yung, hindi pang foreign policy. But because in the real world, merong kalaban, may kakampi. In the real world, merong uh, invade sa atin, katulad sa West Philippine Sea. At wag natin kalimutan, yung West Philippine Sea ay mas malaki at mas mayaman pa sa ating buong landmass. Baka akala kasi ng mga tao ay yung maliit na porsyon lamang ng dagat. Malaki yung West Philippine Sea kung bibilangin mo yung ating sovereign waters at yung ating EEZ. Mas malaki yan. At malamang mas mayaman pa. Sabi nga ng China last month, nakadiscover sila ng uh, 100 billion tons of oil sa ating EEZ, sa West Philippine Sea. Walang yan ha, isang bahagi pa lang yan ha. Kaya interesado sila dyan eh. Dahil yung kanilang kuan uh, yung kanilang aquatic resources sa kanilang uh, sovereign uh, territory at saka EEZ na ubus na. Inubos na nila. So sa atin sila pumupunta. At dahil kailangan nila ng malaking source of energy, kailangan nila sakupin. Hindi lamang ang ating EEZ, kundi ang ating sovereign territory. Doon tayo maghanda. Dahil nung pumunta yung uh, civilian supply mission, kakalabas pa lang nila ng ating sovereign waters, hinarang na sila. Ibig sabihin, nasa kanya na nasa border ng ating sovereign waters at saka EEZ, nandun na, nakaamba na yung Chinese Navy. Ibig sabihin, papasok na sila sa atin. At yung ating pinag-usapan last month, yung sa Benham Rice, yung Philippine Rice, nasa Eastern Seaboard yun eh. Nasa Pacific, nandun yung China. Minamapa yung ating teritoryo. No, minamapa nila. So, hindi na to simplein kwan lang ha uh, pambubuli talagang pananakop na ito sabi nga ni secretary Giboctodoro a silent invasion di diba? mm -hmm. yun, yun yung nangyayari dito no kaya uh, pero sabi nga ni ni uh, ni, ni Ago no ay uh, marami ng David versus Goliath na nangyari at nanalo halimbawa yung uh, abogado na tumulong sa Nicaragua laban sa US yun yung ating abogado na tumulong sa atin sa UNCLOS laban naman sa China. No? Oh. Yun yung uh, same law firm. At mm. kaya uh, medyo sanay sila sa ganitong klaseng labanan. Sa ganitong klasing labanan. Pero yun nga, ay, yung, kung sino yung membro pa ng UNCLOS, yun pa yung ayaw sumunod sa, sa UNCLOS. No? Tama yung sabi ni, ni Art na yung mga ibang bansa, mas nire-respeto ng China kung sila ay lumalaban. Katulad ng Vietnam. No? Halos pitong po yung namatay na Navy ng Vietnam. Diyan sa Cameron Bay. No? Nung, uh, sa, dyan sa Spratlys. Nung sila ay minasinggan ng China. No? Tapos yung Malaysia, nagdi-drill. Nagdi-drill sila doon sa contested area. Tayo hindi pa makapag-drill. Tapos yung mga nauhuli ng Indonesia na mga barko, na mga poachers, hindi lamang hinuhuli, pinapasabog. Di ba? Kaya uh, yung China, medyo nila respeto rin yung lumalaban, no? Pero ako kasi, ako kasi gusto ko muna ng gawin yung first step. I-unite muna natin ang ating bansa. Dahil maraming Pilipino, hindi pa nauunawaan, ano ba yung West Philippine Sea? Gaano ano ba kalaki Ano bang kayamanan diyan? Maraming Pilipino, hindi pa nauunawaan yung UNCLOS. Ano ba yan? Ah, uh, kumbayan, uh, mall ba yan? No, ano ba yung UNCLOS na yan? Kailangan nating ipaliwanag, no? Para halimbawa, yung ah uh, Nabangkit ni Ago kanina pag uh, binubuli siya sa Katipunan, no? sa Ateneo. Mm. Eh, pag binubuli ka, ang una mong hahanapin, pader. Paano yung lulusob sa'yo? Pag nagkamali ng suntok, mababali yung kamay sa pader. O pag pa nagkamali ng sipa, no? at saka walang, walang sasaksak sa'yo sa likod. Walang, walang, uh, walang uupak sa'yo sa likod dahil nakasandal ka sa pader. Yan yung sa Rumble, no? Ah, kabisado ni Art yan. Mukha si Art naman, napaparambol din. Eh, bata sa kita eh. No. Ah, sa rambol, hanap ka ng pader sa likod mo. At sa ngayon, ang hinahanap kong pader, yung ating mga mamamayan, yung ating kababayan. So, At yung hinahanap kong pader, yung suporta ng mundo. Di ba? Yun yung hinahanap ko na, na pader. No? Para kung maka tayo ay makipag-away eventually, nakasandal tayo sa pader. No? Yun yung purpose ng civilian convoy no? Para yeah. ipakita na hindi lamang Coast Guard, hindi lamang Philippine Navy ang dapat nag-assert ng ating karapatan, kundi mga karaniwang tao. Mga mangingisda, mga manggagawa, mga kabataan, mga kaparian. Yun yung nakikita mo dito sa ating uh, civilian convoy. The first of its kind. No? At naipapakilala natin sa mundo yung ating sitwasyon. Hindi tayo papayag na mabuli. No? Yun, yung, uh, yun yung ating uh, dapat uh, ipaglaban at yun yung pader na ating dapat sandalan. No? Dito ang okay. ating supply. At iwasan natin yung mga taksil at mga traidor. Katulad mm -hmm. nung nakaraang gobyerno na nakipagkasundo sa China para iwanan yung ating mga kababayan sa BRP Sierra Madre at pabayaan silang mabulok no? at pabayaan silang pigilan ng China para isupply ng pagkain. No? Isupply ng mga pangangailangan nila, mga basic needs sa BRP Sierra Madre. Tama Diba? Sino mga traitor yan? Dapat pangalanan yan. Dapat imbitahin yan sa Senado at saka sa Kongreso in aid of legislation. noon kung hindi dadalo ay i-contempt at i-arrest warrant. Bigyan ng arrest warrant. Yan Oo. dapat ma-expose. Eh, yung mga yan, di ba? La lahat yan takot na eh. Kasi nakita nila kay Tebes na pwede ka palang ano eh, pwede ka Yes. <laughs> yes. So, Interpol din yun ha? Interpol din Yan. Uh -huh. Pero to, your point, Ronald, no? dapat buong mamaya ng buong mundo. Kaya nga, nung, nung pumunta si Xi Jinping dito, ha? Ah, nung, kasi, na, na ano siya, gusto niyang kunin rin yung mga business people dito. Si, isang daan kami, kasama ko mga Tibetan na kabataan. Pinaligiran kami na isan libong mga in-check. Hina, naghakot sila. Pero kahit na isang, isang daan lang kami, pumalag kami. Ah, hindi... Kung binigyan namin ng sinyali si, si Xi Jinping na hindi niya pwedeng hawakan, ang mga tao sa US at lahat kami nagrereklamo sa kanya mga kalokohan sa Tibet, sa Hong Kong, sa Vietnam, ka sila. Okay. Ah, uh, quick quick comment ay tapos uh, arangkada tayo sa United Nations. Alam mo na totoo ako dito kay ano eh, kay sick, uh, kay kay uh, Ronald eh. Kasi tinalakay niya, bakit na no? Bakit Napakasimple yung problema ng West Philippine Sea. Ginagawang komplikado ng China pinaghahalo-halo -halo parang noodle soup. Kaya lumalabo eh. Tapos samaan pa ng mga tarantadong tagapagtanggol ng China, katulad. Oh, na ano? Na, no. na, no. oh, katulad ni Panelo, ni Harry Roque, no? lahat ng mga traidor na yan, na, na patito sila, no? ang lakas magdepensa kay Kibuloy, si Amy Marcos, pero hindi nagsasalita, hindi mo marinig tungkol sa China. Tameme pagdating ng China, hindi nagsasalita. Inaabuso na tayo, binabanatan yung Coast Guard natin. Yun know, naman Coast Guard natin, parang Fernando Po Jr., ano? O galing artista, nagpapabugbog, nagpapaaway pig. Lumabang kayo, paano kayo sa ng mga tao? Bugbog kayo, hindi na uso si Fernando Po Jr. na matay na yan. Lumabang kayo, ipakita nyo na kayo mga Pilipino. Anak na kayo ng, anak kayo ng Tokwa. Oh, kaya nga sabi niya, tutuwa ko kay Ronald, sabi niya, simple lang naman ng problema. Bakit simple? <laughs> eh dapat lang naman gawin ng China respetuhin yun ano, ruling pero kung ano-anong uh, uh, chismis at saka arte at mga kung ano-anong paeklat ang ginagawa meron pa silang 9 dust line ginawa pa nila lang ngayon 10 dust line kanila daw ang China si mga ulul pangalan lang yan saka hindi naman kayo nagbigay ng pangalan yan eh. ang pangalan dyan yung mga Ingles tinawag na China Sea yan pero katulad din ng Indian Ocean, hindi pag-aari ng India yan. Indian Ocean lang yan, kaya South China Sea, China Sea lang yan. Kaya tama yung ginawa ni Pinoy. Pinangalanan niya West Philippine Sea, dagat ng kanlurang Pilipinas. Kaya maliwanag atin yan. Tapos meron tayong exclusive economic zone. Napakasimple. Hindi ko malaman ito mga inject. Bakit hindi nila may respeto yan? kung talagang pinanghawa ka ng iyong simple lang, respetuhin niyo yan, amin yan, hindi sa inyo yan. O, oh, pinagugulo nyo. Tapos, dadam dadamayan pa ni Robin Padilla, pupunta pa kunyari sa West William BC, papasokan pa ni Robin Padilla. Ha, ah, muni pa si Trillanes. Magsama tayo sa West Philippine Sea. Hindi niya na ang, ano ang problema. Kilalanin niyo na atin yan ang West Philippines hat ano pag-aari ng Pilipinas batay sa desisyon ng Permanent Court of Arbitration kaya mga may the Hague ruling eh kaya yan ang unang binanata ni Digong eh sabi niya kapiraso kapil lang yan oh, walang halaga yan bakit kasi yung simple ginagawa niya komplikado kasi siya utusan siya tuta siya ng China kaya sabi niya walang kwenta yung Hague ruling na yan kaya yan ang unang binanata niya Ginagawa nila komplikado ang sitwasyon pero napakasimple. Sundin nyo ang batas. Sundin okay. nyo ang international law. Thank you, thank you. At sabi ni Miss Anita, no? Correct ka. Ex-secretary Ola Llama, si Duterte Shit, ang nag-trader sa ating sarili teritoryo. Tama, dapat patawag sa Senado yan. Ha? Ay tama po yan. Si Miss Anita, kahit nasa Japan yan, yung puso niya nasa Pilipinas. Eh. Tama? Salamat, Miss Anita. No? Tama yung sabi ni Juan ni uh, ni Art Ago. Dapat hindi na tayo magpa-FPJ na puro gulpi na lang bago lumaban, no? Pero Art, meron ding pelikula si FPJ, eh, na pagpuno lang sa Yun. Oh, yan. <laughs> Dapat no? mukhang puno na yung salop eh, di ba? Kailangan lang kalusin, no? At saka yung uh, nabanggit nga ni Art, nung dumalo ako dun sa UNCLOS, kasama kasi ako dun sa, na, sa delegasyon na nag-lead ng ating uh, kaso, no? Uh, tatlong beses ako pumunta sa Den Haag, no? para dyan sa kaso natin labang sa China, na hindi dumalo ang China. Ang pinakamalakas nating katibayan ay yung sariling mapa ng China. Yun. Pinakita natin doon yung mapa ng China nung unang panahon na yung South China Sea ay hindi nila kiniklaim na kanila. <laughs> no? Malinaw yung malinaw yung borders ng China. Kaya na namin yung mga judges eh. O, oh, to tignan nyo. Mga mapa mismo ng China. Sila sabi na hanggang dito lang sila. Yung nine dash line, yung 12 dash line, nagsimula lang yan noong 1950s. At ang unang gumamit niyan ay Taiwan no nung sila ay uh, nag-retreat sa Taiwan nung sila inatalo sa revolusyon ni Mao Zedong oh, ulang uh, ang unang gumamit yan, Taiwan no yung uh, Kuomintang nakalaban ng uh, Communist Party of China eventually ginaya ng uh, mainland China at ginawa nilang uh, uh, nine dash line no pero okay. nung panahon na yon hindi pa nila inaassert dahil mas malakas pa ang navy natin noon kaysa sa navy nila kung maalala mo yeah. tama ah, yan, yan. Southeast, yes. Walang, walang lalaban sa atin dahil isa tayo sa pinakamalakas dito sa Southeast Asia. Yes. Di ba? Eh, oh. ngayon, wala lang natatakot sa atin, eh, no? Pero noon, yes. malakas pa tayo at mahina pa, ang, mahina pa ang China noon, no? Yes. Kaya hindi nila inaassert. Pero kahit nitong, nitong panahon ni Pinoy, nung unang taon ni Pinoy, hindi naman pinayagan natin kahit I easy natin yan, kahit teritoryo natin yan, pinapayagan natin ang mga Taiwanese, pinapayagan natin ang mga Vietnamese, pinapayagan natin ang Chinese para mangisda. Di ba? Hinuhuli lang natin yung mga poachers ng ating endangered species. Katulad nung 300-year-old giant clams. Tatlong daang taon. No? Mas matanda pa kay Art. No? Mas matanda pa kay Art. 300 years old na, na giant clams. Si Art Tapos mga 150-year-old na turtles nung no, ninanakaw, doon lang naman tayo nagalit. Dahil endangered species ito, kaya binord natin yung kanilang fishing vessels. Doon nagsimula. Oh. Pero nung dati, kahit teritoryo natin, pinapayagan natin sila. Oh. Ngayon, tayo pa ngayon ang pinagbabawalan. Pero mo yung mga mangingisda sa Scarborough, kumukuha ng mga suso, hinuli ng Chinese Coast Guard, at hindi daw sila papakawalan kung hindi nila ibabalik sa dagat yung mga maliliit na suso na ipapakain nila sa kanilang mga nagugutom na anak. No? Imagine mo yun. di ba? Sarili nating teritoryo, maliliit na suso, no? Para para sa mga ginawa tayong mga kriminal. No? 'Yun yung yung halimbawa nitong nangyayari sa atin, no? At ah pinakamahalaga, pinakamahalaga, art, ago, yung mga taksil. Maunamahan mo pa yung China eh, sa pag-invade sa atin eh, di ba? Dahil hinahabol nila yung ating kayamanan. Ganun naman ang mga imperialista, di ba? Ganun naman mga invaders mm. eh. So, yan nila eh. Sasakupin nila yung mas mahihina pero mas mayayaman na bansa. Ang, ang dapat natin kasuklaman ay yung mga kapwa nating kababayan. Yung Dito. mga binabanggit ni ni uh, Art na mga taksil, na mga traidor, no? Mga kala mo, may pinag-aralan, mga abogado, di ba? Tapos sila pa yung lumalabag sa ating batas, sila pa yung lumalabag sa international law. Eh yan talaga yung dapat iukit sa isang uh, sa isang bato diyan sa liwasang Bonifacio. Ito yung mga trader. yon. No, trader ng Pilipino. Yun ang dapat nating iukit. yon. Tapos agree ako diyan. Ang, daming trader eh. Tapos ang dami mga nagbabalimbing eh. Yung kunyari, kunyari uh, ano sila pro West Philippine Sea dahil eleksyon na, no? Pero through the last <laughs> six years, kampi naman sila. Tapos yung yung mga DDS po, no? Marami pa rin kayo eh. Alam niyo po sa Biblia eh, kasi Holy Week naman ngayon eh. Si ano po, si Judas at si San Pedro pareho nagkasala. Pero ano pong pagkakaiba? Si San nagsisi. Pedro po nagsisi, nagpakumbaba. Kayo ba BDS para kay mga Judas? Kung isa nag-suicide. Okay naman magkasala eh. Pero at some point oh. po, pag nakita natin, shit, try to nga pala, no, binenta tayo. Dapat po, Umiwalay na tayo, tumiwalay na tayo. Otherwise po, mahirap yan eh. Sabi ni Miss Art, Kaso Art, uh, naka, uh, yung tilaok ng manok, hindi lang tatlo eh. Mukhang ilang libo na yung tilaok ng manok eh. Ayaw pa magsisi. <laughs> si San Pedro nagsisi, no? Pagkatapos ng tatlong tilaok ng manok, Eto eh, mga walang hiyang ito eh. Libo-libo ng tilaok eh. No? Hindi, pa, hindi pa pinapansin eh. No? Oh. Oh. Okay, mga kaibigan. Ha? Alam niyo po mga kaibigan, in, in, simple terms lang po, yung West Philippines parang occupation yan eh. Actually, sinasabi nga nila, gera na ito mga kaibigan. Gera na eh. Ngayon ko lang nga nalaman from Sir uh, Ronald na battleship na pala yun. In my mind ngayon, akala ko mga militia pa rin ha. So, yeah. that's, that's for me. Battleship na pala. So, yung sinasabi natin, gera na to, occupation na to. Kasi ililiko ko na yung topic mga kaibigan eh. Just two days ago, Sunday ngayon, three days ago po, nagkaroon ng malaking pagpupulong ha, sa United Nations, ha, Security Council. Ito po yung mga itsura kasi nasa Amerika po kami. Ito, sinusundan ko itong si Linda Thomas Greenfield. No? Oh. Sinundan ko rin yung mga, yung mga ambassador ng China, ng Russia, Algeria, yung grupo pa ng mga Muslim. Ha? Lahat po ng meeting yan at mahalaga po ito mga kaibigan kasi nga, mga kaibigan, padating na po yung Easter. No? Ano po tayo, ha? Kristiyano. Kaya sinasabi ko Easter po. No? Padating na po, tapos mag -e egg hunting na naman tayo, masaya tayo. Just know that panahon po ngayon ng Ramadan. Ramadan po sa mga Muslim ngayon. So, ito po yung Ramadan na supposedly naninig, nilay-nilay, dapat masaya rin, ano? Pero Ramadan po to ng paghihirap. Bakit? Ito po, dire-direjo para yung bomba. Oh, yung mga taga-Pilipinas, sabi nila, ago, malayo naman sa amin. Hindi po. Isipin nyo na lang yung marawi. Ah, huwag na kayong pumunta sa Gaza. Kung ano po yung nangyari sa Marawi, ito po ang nangyayari. Oh, ikukwento ko lang mga kaibigan na may pagkakataon sana magkaroon ng isang resolution ng panawagan ceasefire. Immediate, permanent, sustained ceasefire. Sa Tagalog po, ha, sa Tagalog po, tigil putukan. Ibig sabihin po talaga, talagang tigil putukan, walang armas, walang bombahan. Ang kaso po, hindi natupad hindi na naman po nangyari. Doon po, i-open natin ang discussion. Uh, siguro, we'll start with Ronald and Art. Sige ka, Ronald, kwentuhan mo nga kami kasi sinusundan namin itong debate. Ha? Nagsasagutan yung China, Russia, tapos yung US. Ang US, kung titin mo, nagkakaroon na rin ng change of part context. Pero, ikwento mo nga sa amin bakit nagkaroon ng debate at hindi na naman tayo nagkaroon ng ceasefire. Well, uh, nung una kasi, nung nagsimula yung gera sa Ukraine, napaka self-righteous ng US sa kakabanat sa iba. Di ba? Na ayaw ikondena si Putin. Na totoo naman, dapat na ma-condena yung invasion na yan, no? Ang problema, humina yung posisyon ng US nung nangyari yung Gaza, nung nangyari yung invasion ng uh, Israel sa Gaza. Parang napaka-hypocrite niyo naman, no? E, Kinokondena nyo sa uh, sa United Nations Security Council yung invasion ng uh, Ukraine. Tapos pagdating sa Gaza, ayaw niyang ikondena. Kaya uh, yung popularidad ng US nung panahon ng uh, invasion ng Russia ay parang naubos, no? Parang napaka itong mga superpowers, no? Para pinaglalaruan lang tayo eh. Yung isa i-invade yung uh, yung uh, Ukraine, yung isa i-invade yung Tibet, yung isa i-invade yung Gaza. Tapos eh pare-pareho naman sila kunyari galit kuya galit sa imperialismo, galit sa invasion, galit sa genocide. Pero ginagawa rin nila. Di ba yun yung problema sa mga superpowers? Kaya nga, sinasabi ko kanina, Art, bago natin i-invoke yung Mutual Defense Treaty, mag-unite muna tayo. At bago, mm. at mag-unite natin, unite natin yung mundo. No? Para kung sakali magkakaroon ng uh, invasion talaga sa atin, military invasion, ang kakampi natin, hindi lang Amerika, ang kakampi natin, yung buong mundo. Di ba? Ay, Dahil, uh, medyo hypocrite din yung US dito sa ibang mga ginagawa nila eh, di ba? Dito sa limbawa sa sa Palestine, no? Uh, no less than the Secretary General of the United Nations ang pumunta ron kahapon. Sigatere. sa, sa di ba? At habang nandun siya, pinatay yung kumukuha ng tulong, yung aid, no? Pinatay No, mga halos isang daan na yung pinapatay. Ito yung mga pagdating ng mga aid uh, trucks. Kukuha sila, yung mga kumukuha ng aid, tubig, pagkain, gamot, sila yung pinapatay ng mga Israeli. No? Kaya makita mo nandun nakakalat sa kalsada, babae, lalaki, matanda, bata, patay. Kumukuha lang ng tulong. Kaya nga sabi ni Secretary General Guterres, this is a moral outrage. No? This is a moral outrage. No? Umihingi lang, kumukuha lang ng pagkain, pinapatay ng mga Israeli. Diba? Diba? Yun yung nangyayari dito. Tapos nag-double down ba si Netanyahu? I-invade namin ang Rafa. Doon muna nga tinulak yung mga mamamayan ng Gaza papunta sa Rafa. Tapos lulusubin mo pa, grabe ang magiging massacre niyan. No? Grabe ang magiging massacre. Hihintayin pa ba, ba, natin yung massacre bago natin ikondena? Isipin natin, tuwing makikita natin yung mga sanggol, yung mga bata na pinapatay sabi nga ng mga ng mga minister sa Israel, there are no civilians in Gaza. Ibig sabihin, lahat sila ay Hamas, pati mga sanggol, pati mga bata, no? Sinestet nila yung predicate para sa genocide. Isipin natin na yan ay mga anak natin. Tingnan mo yung mga bata na yan sa litrato. Isipin mo na yan ay ating mga anak. No? Papayagan ba natin na sila ay patayin, gutumin hanggang mamatay? tanggalan ng gamot, mamatay sa karamdaman. Isipin natin. Dahil tao tayo eh. Ang usapin dito is our basic humanity. Yung ating pagkatao. Kung hindi tayo magagalit dyan, ay eh, walang kwentang tao tayo. Ibig sabihin, papayagan natin gawin yan sa ating mga anak, sa ating mga magulang, sa ating mga kapatid, sa ating mga kaibigan. Yun ang tignan natin. No? Lalo na pagdating ng Holy Week. Yan yung mensahe ni Kristo. ba? Diba? No, hindi mo pwedeng gawin sa list ng ating mga kasama, no? na hindi mo ginagawa sa akin. Iba 'yun ang mensahe niya eh. No, Not hindi tayo. mo pwedeng gawin na hindi naman ginagawa sa iyo eh. No? What you do to the least of my brethren, that you do unto me. 'Yun yung mensahe ng cross. 'Di ba? Huwag nating kalimutan, naging social yung krus eh. No, naging social tayo eh. Noong panahon ni Kristo, yan yung pinanganak siya sa sabsaban. Huwag niyong kalimutan ha. Ah. Pinanganak siya hindi sa ospital. No? Hindi sa St. Luke's. Pinanganak siya sa isang sabsaban ng mga hayop. Na puro tae ng hayop. Doon siya pinanganak. Anong ibig sabihin nun? Nakikisa siya sa pinakaapi sa ating mga kababayan. Yung sinasalanta. Katulad ng mga tao sa Gaza. No? Katulad ng mga tao sa mga squatters area natin. No? Yan yung mensahe ng Kristyanismo. At mukhang nakalimutan natin yan eh. Balikan natin nitong Holy Week. Ma, ma, maganda yan. Mga kaibigan, pag sinabi mo yung Hosanna eh, yung dumating po, hindi mayaman, hindi po warrior, hindi po hindi po mamamatay tao. Isang ano po, napaka ano po, mababang tao. Mababang tao po. Actually, Palestino siya. Ha? Mga kaibigan, Palestino po si Kristo. Pero Art, itatanong ko lang si Art, ano? Kasi tinignan ko yung debate. Kasi ako, gusto ko talaga sa tingin ko naman po, lahat ng na nanonood rito, no? Na, na, nakita niyo naman nangyari sa, sa Marawi, sa Mindanao. Sino bang gusto ng gera? Ang ah, punto rito are, ah, tinignan ko yung debate, ang hinihingi hinihingi ng China, hinihingi ng Russia, at ang mas hinihingi po ng mga Muslim countries. Ah, Doon po ako nakabase. Ano ba yung sinasabi ng Palestine? Ano yung sinasabi ng Algeria? Yun po yung pakikinggan ko eh. Ang sinasabi nila, yung simpleng salita. immediate sustained permanent ceasefire. Hindi nila nakita yon. Art, anong masasabi mo sa ganitong klaseng debate? Eh, kung titignan mo yung butuhan, tutok lang tayo sa gasa, yung US, tatlong beses na nagbito. Huh? Ayaw niya ipasa yung resolusyon ng China at Russia. Ngayon, nagbito naman ng China at Russia. Eh, kung titignan mo lang, at syempre yung mga hindi sumusunod dyan, sasabihin, ah, gumaganti lang ang ano, gumaganti lang ang Russia at China dahil binito ng US, kaya magbibito ni sila. Nga. No. Yung pombito, ipaliwanag natin po yan, hindi po yan yung nilalagay sa kilikili, -kili, no, na bito. <laughs> yung bito, kapangyarihan yan, ng isang superpower para no tutulan ang isang bagay na number one laban sa kanyang pam pambansang interes at laban o oh, ayaw niya. Eh bakit nagkaroon ng veto power itong mga limang ano, superpower sa buong mundo? Yan ang resulta ng katapusan ng ikalawang digma ang pandaigdig. Itinayo ang United Nation pero yung limang superpower, ano ba yung mga superpower? China, US, Great Britain, yung France. Uh, sila yung ano, dima na superpower. Kaya sabi nila, superpower kami, kailangan kami, bito kami. Pag meron kaming hindi gustong resolusyon ng United Nations Security Council, may karapatan namin tigilan yan. Kaya sila lahat, ano, France, Britain, Uh, China, United States, Tsaka Russia, di ba sila? Sabi nila, hindi itatayo ang United Nations pag hindi nyo kami binigyan ng ng ano, ng veto power. E eh, wala naman nagawa yung mga ibang bansa dahil ayaw na nilang magkagera uli. O sige, bigay na namin. Ang masama itong veto power ang pinakamasamang uh, aksyon na magagawa ng mga super power. Bakit? Pwede lang lang pigilin ang anumang resolusyon Una, kung ito laban sa kanilang pambansang interes. Ikalawa, kung ayaw nila. Kaya yung pinakamaraming bito pa na gumamit ng bito power ng eh US at saka Russia. Alam mo ba ang lagi nilang binibito? ano huh? Anong binibito nila pagdating sa Security Council? Yung pagpasok ng bansa na ayaw nilang makapasok sa UN. Halimbawa, ang, China, ang, ano, ang China, binito niya yung ano, pagpasok ng Mongolia. Oh, kasi yung Mongolia, hawak ng Russia, no. Oh, ano yeah. pa? Yung yung US, matagal na panahon hindi pinapasok ang Democratic People's Republic of uh, Korea o yung North Korea, no. Mm -hmm. Yung China binito niya yung pagpasok ng Bangladesh no 1972. Oh, at siyempre pag ayaw nila, pag hindi sa kanilang interes, halimbawa, kinondena na ng US yung paglusob ng Russia sa Ukraine, bito ng China at ng Russia. Kaya away talaga yan eh, ng mga superpower. asinon ah, sino ang sasaktan? Eh, yung mga tagagasa. Totoo Sabi no. ko nga, patlong beses na binito ng US yung hmm. ceasefire resolution ng mga Muslim na bansa at ng uh, ng ano, ng Russia at China. Tatlong oh. beses yan ha? Tapos nung puma, nung nag ano naman ng US, a, ang, sagot naman ng ano masyadong ano malabo, ambiguous. et eh, totoo naman, it mm -hmm. ambiguous eh. Hindi nga malinaw eh. Ceasefire lang para masabing sila nanawagan ng ceasefire. Kaya niyan, yung veto power isa sa pinakamasamang ano yan. Labi pa yan ng mga imperialistang bansa, mga superpower. Kaya sabi nga ng Russia at kaya at ng nung lima superpower nung binuo ang United Nations. Pag wala kaming veto power, walang United Nations. Yan ang nangyari sa United Nations. Oh, ba bago ko uh, kuna re si ano si, si Ronald no? Isa pang contentious point mga kaibigan yung kwento, yung kwento ha. Kasi pinopoint lagi ng resolution na in-sponsor ng US yung terrorism daw nagsimula no October 7. Remember mga kaibigan, hindi basta to terrorism po. Ang nangyayari dito, genocide. Ha? So, tinignan ng mga Muslim na bansa, wala yung word ng genocide when in fact, nag na yung International Court of Justice. Ha? Di beyond debate na to eh. Sinabi na ng korte, may genocide. Even nga si Biden, inamin niya na. Si Biden na to po. Si Biden na to ha. Inamin niya na may, na, na may 30 mil. I, this was weeks ago eh. 30,000 ang namatay na. Mostly women and children. At kung kutiting na may mga nasaktan, na, na ng mata, na ng mga paa, 100,000 yan at the minimum. Admitted na po, pero wala ron sa si resolution. So, so ano, balik tayo, uh, Secretary Ronald, no? Sa ganitong klase ngayon, ano yung magiging impact na to na in the next seven days, magkakaroon tayo ng Easter bilang mga Kristiyano, yung Ramadan na andyan, pero tuloy-tuloy pa rin at walang naging, resolution? Well, Definitely, dadami pa yung casualties. At karamihan sa casualties, sabi mo nga Art, ay mga bata, mga kababaihan, mga elderly. Sila yung majority ng casualties. No? At huwag natin kalimutan na dagdag doon sa sinabi ni, ni Art ay uh, 80% ng member ng United Nations pumayag sa ceasefire. Di ba? Uh, less than 20% ay nag-abstain. Pero uh, overwhelming members ng UN. Ang uh, ang uh, ko lang, ang uh, ang tumuto lang US plus a few more, no? Kaya dapat ma mahiya yung Amerika. 'Di ba? Dapat mahiya sila. At tinatamaan ng uh, ang uh, mga Democrats, tinatamaan ng Biden administration sa mga survey. Dahil yung mga nagsisimpatya sa Palestine ay nagagalit ngayon kay Biden. Kaya historic low yung isang incumbent president during a time of uh paganda uh, yung ekonomiya. Ito yung first time eh nangyari na yan sa isang sitting president. At patuloy na mangyayari yan, patuloy na baba. At sinubukan nilang mag-wan, bad cup, good cup. Diba, uh, Artago si Schumer, the biggest uh, the highest ranking Jewish official sa gobyerno, no? Hiningi niya yung resignation ni Netanyahu. Pero parang pwede na eh, good cup, bad cup na laro eh. 'di ba? Yung uh, si ambassador sa UN, suporta sa Israel, tapos si Schumer ay uh, anti-Israel, anti-Netanyahu. So eh matagal na nating alam 'yan, hindi na tayo pwedeng lokohin sa mga ganyang bad cup, good cup, no? Eh simpleng simple lang naman yung hinihingi Si Spire. Hindi naman pinapasuko yung Israel. Si Spire lang para yung mga ospital na nilulusob ng Israel, binobomba ay magkaroon ng mga medisina at magamot yung mga casualties, yung mga injured, no? Para yung mga nagugutom na mga bata, no? Na namamatay sa kagutuman at saka sa karamdaman ay mabigyan naman ng pagkain at mga gamot. Yun ang purpose ng ceasefire, eh, no? Ibig sabihin, yung Amerika tutol diyan. Ibig sabihin ba niyan yung Amerika ay uh, kasama sa crimes against humanity? Yun ang isipin nila maigi. No? Yun ang isipin nilang maigi. Dahil pag, pag yung pagsuporta mo dun sa gumagawa sa genocide, no? pag mo, ikaw ay guilty of genocide din. Kaya, nga, uh, pati yung uh, Germany eh, na sinusuportahan ng Israel eh, kinakasuhan na ngayon ng uh, crimes against humanity, ng genocide. Eh, hihintayin pa ba ng Amerika na sila ay makasuhan din? Yeah. Ay, yun, Ah, sige po, iirarapag po nito pero if there's anything good po, sabi ko nga eh, may, may mga bansang nag-iisip na rin. Ha? Canada po, nag-decide na ang Canada. Dideclare nila itong nangyayari ito, genocide. Dapat may ceasefire lahat ng armas. Hindi na sila magbebenta. Ang Brazil po, pinatapon nila yung, yung yung ano nila, yung ambassador sa Israel po, ha? Mga kaibigan, kail, hindi marami po namamatay eh, ha? Kumbaga kung kailangan talagang patigilin po, nananawagan nga kami yung mga armas, itigil, yung mga ambassador, i-deport. Tapos po, dapat magkaroon na ng sanksyon. Ha? Kasi po, para ano to South Africa to eh. Kung hindi nangyari yung panggigipit na yun po, hindi natin naasahan na yung Israel uh, basta na lang magiging mabait isang araw. Hindi po, hindi ganoon yun po. At hangga't duma, uh, dumadaloy po ang armas mula po dito sa amin sa US ano, uh, na marami pong homeless at kailangan rin namin ng pera dito. Hangga't ang armas po ang kumikita diyan mayaman, tuloy-tuloy pa rin ho ang gera. Um, uh, Art, we're, we're gonna wrap up and then pupunta na tayo quickly uh, in the next 10 minutes sa chacha. Pero any quick comment, Art? One minute lang. Yun nga, sinasabi ko, problema pa rin na ano eh. Nananatili ang kapangyarihan ng mga pinamakalalaking imperialistang bansa. France, United Kingdom, uh, People's Republic of China, Russia, United States pag ayaw nila pwede nila ibito ang anumang ano ang uh, anumang resolusyon batay sa kanilang pambansang interes o kung ayaw nila kaya ang resulta kawawa 'yung maliliit na bansa kawawa 'yung mga masang inaapi lalo sa Gaza 'yun lang masasabi ko kaya dapat talaga baguhin na 'yung uh, kaayusan na ganyan sa United Nation eh. Okay thank you thank you Art Ah, uh, eto lang mga kaibigan, ha. Bear with us in the next 5 minutes kailangan nating i-topic 'to. Sige nga, ah, uh, Art and Ronald, no. Pa paano mo 'to bibigyan ng liwanag Itong cha charter change ni Romualdez at ni BBM. Ah, uh, natalo tayo. <laughs> natalo tayo, pero at the same time po kahit naman sabi mo natalo tayo at naaprubahan yung RB7, no? Ah, uh, RB7 na naghingi ng economic uh, charter change sa mababang kapulungan. Ito naman may mga kumbaga may mga bayani po tayong lumaban, no? I think we have to recognize them. Except yung si Duterte siguro. Si Gabriel Cordado, Rosas, Franz Castro, Hataman, si Edsel, Lumaban, si Raul Manuel. Itong si Ed, Eduardo Villanueva, kaano to ni Duterte. Pero sige, bigyan natin ng paliwanag to. Ang tanong rito, Ronald, sige nga, kasi alam mo, in the next eight months, ito yung pagdidibatihan natin, hindi naman ito natapos eh. Pero ba, paano mo bibigyan ng liwanag? Paano mo bibigyan ng direksyon na natalo tayo sa lower house? Ano na ngayong bagong laban natin? Well, uh, kinapos ng uh, lower house ng Congress, yung uh, Chacha, before the break last week. Pero hindi pa siya talaga nasimulan sa Senate. Kaya yung susunod na labanan ay sa Senate. For now, they don't have the numbers. Para yan ay maaprubahan ng three-fourths ng Senado. Pero alam naman natin, uh, Art, Ago, uh, pag binuhusan na ng uh, ng carrot at saka stick yung mga Senador, baka bumigay na. Kaya dapat eh, may gamitin din tayo sarili nating carrot and stick. Min pinapanood namin kayo, minamatsaga namin kayo. Kung kayo ay uh, uh, susuporta dyan, eh, hindi namin kayo kakalimutan no? Dapat gamitin din natin yung ating carrot and stick. Then I'm almost sure bubuhusan niya ng pork barrel, bubuhusan niya ng congressional insertions, bubuhusan niya ng uh, kung ano anong mga goodies para sila ay bumaliktad. Yang mga mahigit walo na tumututol sa chacha sa Senado. Kaya ayaw natin na matira lang dyan ay si uh, Senator Risa at saka si Coco Pimentel. No? Kaya dapat talaga ay tigasan natin yung ating uh, pagtutol at yung ating uh, pagmamatsyag sa Senado. Diyan ang susunod na labanan after the break. No Pero uh, kinakapusta rin sila sa oras. Dahil malinaw naman sa mga mamamayan, hindi naman talaga uh, economic provisions yung habol nila. Ang habol naman talaga nila ay uh, uh, yung uh, perpetuation in power. Ang habol naman talaga nila ay yung uh, paglift uh, pag ng term extension at saka paglipat sa isang bagong sistema na sila yung may control, no? Pero kailangan din natin ah uh, yung mga nagpapanggap na anti-chacha. Ayun, uh, ito uh, itong mga mga DDS. Dahil noong panahon ni Digong, gusto rin nilang baguhin yung konstitusyon. 'Di ba? Palak nga nila revolutionary government eh para malatili sa poder si Digong no? Eh ngayon sumasama sila dito sa ating anti-chacha, no? Kailangan i-condemn natin sila. Nagpapanggap ito mga ipokrito na ito eh. Katulad nung sinabi mo kanina, Art, no? Na mga mga pro-China uh, uh, ay ngayon nagpapanggap na pro-West Philippine Sea. Ganoon din yung <laughs> nangyayari ngayon dito sa chacha. Ang nagpapanggap na kunyari, katulad dito, si Pulong. No? Eh, nung panahon nila, pro-chacha sila. Eh no? Nung tatay niya. Kaya yun yung kwan, ha? two prong yung ating labanan. Tutulan nito, i-expose yung tulay na layunin, no? Pero at the same time, yung mga nagpapanggap na sumusuporta laban sa chacha, i-expose din natin. Baka makasira pa sa atin yung mga yan eh. Anong tawag diyan? Fourth column, fifth column, diba? Fifth column. Oh, fifth column, mga Trojan horse. Papasok sa atin tapos eh tsaka tayo sasaksakin sa likod, sa tagiliran, no? Sa batok, no? Eh dapat eh mag-iingat tayo sa mga ganyan. Ta ta tama 'yan. Sige. Ar ta kita Arda, regarding yung sa ano ya, yung pag-aasta ni ni Duterte ng opposition siya, no? Pero bago 'yan, pasalamatan ko yung mga dumating, no? Jocelyn Orial, Bueno Bagbiran Carta, Ruth Montano, Helen Senon Rosario, Miss Anita uh, Japon, Tony Aguila, yung mga nagtatamsa po. Tute, Leoncio, Nonoy, Edgar, Salvador, Aleha Johnny, Rodi Santos, maraming salamat po. At yung mga gustong tumulong po, ito lang po, napakasimple lang po. Ha? Like, share, subscribe po. Yung Nomad, Kapihan ni Art Ago, Facebook, YouTube, ha? Uh, X. Ay, kasi po pag hindi natin ito sinubscribe po, ang matatanggap nyo, SMNI. Ha? Kumbaga, <laughs> hanggang meron pong Nomad, hanggang may Kapihan po, tatapatan natin ng SMNI. Art, ibalik ko nga sa iyo, Art. No, I think linawin natin yung Art eh. Kasi nung at the height ng nagkakaroon ng chacha, si Duterte rin, nag-aas ng oposisyon. Ha? Huh? Actually, sabi nga nila, Art, kung titignan mo yung survey, pag nagkaroon ngayon ng eleksyon sa Senado, ang lalabas pa si Duterte. Ha? Huh? So Art, given that situation, Art, paano ito dapat basahin ng oposisyon? Alam mo, usong-uso na yan eh. Nung panahon ng Amerikano, ano sinakyan nila keso at ni Ospeña at si Rojas? Ang panawagan ng tao ng bayan, immediate, absolute, independence of the Philippines. Kaya yung nationalista party, kaya nga nationalista party, absolute, immediate independence. Yan din ang sinisigaw nila kayo dun. Pero para tutaya ng mga Amerikano. Oh, nung pumasok ang mga Hapon, oh, sino naman ang bansay ni Si Laurel, no? Nung no, bumalik ang Amerikano, oh, Sino na naman ang uh, pumapel? Si Rojas. At sunod-sunod na yan hanggang uh, i-deklara ni Marcos ang Marcelo. Kaya ano, eh, kakantahan ko na lang kayo. Cha-cha-cha. Si Lainab, cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Para sa dayuhan. Cha-cha-cha. Si Lainab, bubudol. Huwag tayong magpabudol sa cha-cha-cha. Yan po ang uh, kong awit para sa inyo. Ayun, ayun, ayun. Sige po mga kaibigan, top of the hour na rin tayo. Na-late lang po tayo ng isang oras. Ha? Pero moving forward po, ano tayo? 10 o'clock po uh, sa oras ng Pilipinas. Ha, nagbago na po yung time. Pero dito po sa Amerika, gano pa rin no? 7 p.m. Tapos uh, 10 p.m. po sa sa New York time ano dire-diretso pa rin tayo sige nga for the next one minute lang bibigyan ko lang uh, art and then Ronald ano yung ano yung mensahe natin sa tao no regarding ibalik natin uli sa West Philippine Sea ngayong under occupation umaatake sila ano yung ano natin may iwang mensahe natin sa kanila na magpakatatag sa anong issue go ahead art and then we'll we'll end with Ronald yan nga sinasabi natin eh. Huwag na tayo mampabudol kay Marcos. Ito si Marcos naman. Oh, it's a problem. If we will ah uh, invoke at once uh, mutual defense treaty. Ulul! Gamitin mo na yan! para talaga may pagtanggol ng Pilipinas. Kung talagang gagami, talagang tutuparin ng Amerika, dito pa rin nila. Kung hindi, eh, ipaglaban natin yung atin. Wala naman tayong makasahan eh, kundi tayo lang, mga Pilipino lamang, ang magtatanggol sa Pilipinas. Yan ang ating pakaasahan. Kaya, uulitin ko, sa atin ng Pilas, China lies. Okay, salamat Art. Uh, yeah, uh, Secretary well, uh... Go well, well, dito uh, lagyan natin ng laman, lagyan natin ng sustansya, lagyan natin ng kahulugan itong parating na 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 Easter, no? Na dati ay pag pinag-uusapan ng Easter ay bakasyon, no? piesta, uh, no? Kainan, no? Relaxation. Eh dagdagan naman natin ng konti kahit mga 10% lang. Magnilay tayo doon sa ating kalagayan bilang mga Pilipino. Kahit sa mang lugar sa sa mundo tayo nandoon. Pag nilaya natin, no? Ang tawag nga namin dito sa Scarborough eh Calvario sa Scarborough. So pag nilaya natin, uh, ano bang hinihingi ng ating pananampalataya? Lalong-lalo lalo na dito sa mga maliliit na mga kababayan natin, na mga mangingisda na na ang hirap na yung county nilang uh, pagkain na nakukuha sa West Philippine Sea aagawin pa ng isang dambuhalang bansa no yung kinabukasan ng ating mga anak na para masigurado na sila ay uh, makakakuha ng sapat na serbisyo sa gobyerno eh dapat naman pakinabangan nila yung kayamanan ng ating sariling teritoryo sa West Philippine Sea at higit sa lahat ipakita natin sa buong mundo na kahit tayo ay kakaunti mas maliit kahit tayo ay kulang sa armas kahit tayo ay naghahabol ng kapayapaan tayo ay hindi pwedeng ibuli ng kahit sino Amerika man yan, Hapon man yan, no? uh, Kastila man yan, o China, man yan. No, yun ang ating ipakita. Yun ang pinapakita ng ating kasaysayan. Huwag natin kalimutan, after ng Holy Week, ay magkakaroon tayo ng araw ng kagitingan no? sa April 9. So, magkakadikit yan. Magnilay tayo, mag-reflect tayo sa Holy Week. Pero uh, isang linggo after ng Holy Week, nandiyan naman yung araw ng kagitingan. Hindi yan ang magkakahiwalay. 'no, 'yan ay magkakasama-sama, 'no? Ah, hindi 'yan yung uh, kwan noodle soup na binabanggit ni Art kanina na ginugulo tayo ng China, 'no? Yung uh, yung ating heroism ay kinakailangan nating ipakita sa mga konkretong pamamaraan. Ipaliwanag natin sa ating mga anak, sa ating mga apo, diyan sa San Francisco, diyan sa New York, 'no, diyan sa Canada, etc. Ano ba yung ating pinaglalaban? Ipaliwanag natin sa kanila kung ano yung ibig sabihin ng West Philippine Sea. Anong ibig sabihin ng crimes against humanity? Anong ibig sabihin ng genocide? No? Kailangan ipaliwanag natin sila. Huwag lang nating iwan sa mga eskwelahan, sa ating pamilya, sa ating hapagkainan. Ipaliwanag natin. Ano yung kahalagahan ng ating pagiging Pilipino? Ano yung kahalagahan ng ating pagiging Kristiyano? No? Okay, mabuhay po kayo. Maraming salamat ulit, Sir Art and Sir Ronald Yamas. No? Hanggang sa susunod po mag stay lang ako muna rito for the next five minutes. Sasagutin ko yung ibang tanong. Pero mabuhay po kayo at to your point uh, Sir Ronald, no, dapat magnilay-nilay tayo sa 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 Holy Week na to at uh, we look forward pa rin sa isang Easter Sunday na nabuhay ang Kristo na nabuhay po ang pag-asa natin na eventually matatamo natin ng kapayapaan kung tayo kikilos. Mabuhay po kayo. Ma Happy Easter Art Ago at sa lahat ng inyong tigapakinig, no, mabuhay kayo lahat. Maraming mabuhay kayo, sir. sir. Okay. Sige po. Sasagutin ko lang yung ano po, ha? Uh, yung, yung mga, baka kasi yung iba nagko-comment ng ano eh. Nakakaya naman eh. Ang sabi ni Salvador dito. Patupad ng anti-dynasty law muna at korupsyon ang unahin. Tama po yan. Actually, meron po ang uh, ano po ngayon eh. Request sa Supreme Court po. Kasi pare-pareho yan eh. Mapa mapaanggara, mapa Duterte, mapa Marcos, Romualdez. Pare-pareho po trapo. Ha? Ang sabi ni Jingel, dapat ang Chinese embassy rito sa Pinas ipatapon na pabalik sa Beijing. Hayop na yun. To. Tama po yan. Ha? Sabi nga ni Sir Ad kanina eh, masyado tayong mabait. Si Widodo, yung mga vessel na, na, na foreign vessels na nasa EEC nila, pinapasabog. Dapat gano'n na po tayo eh. Ha? Pasabogin na yan. Kasi hindi naman po ako war freak. Ha? Ako pa rin po nakabatay sa batas. Pero ang sinasabi ko lang, medyo nakaporma ka. Ha? Hindi naman po yung nagpapakanyo ka, nakatunga nga ka. Eh dapat, kung gawin na water cannon ka, i-water cannon mo rin. Hindi naman masyadong mahal yan eh. Ha? Otherwise po, hindi tayo, hindi tayo gagalang. Tama ba Art? Tama yung laban na. Huwag na yung panang FBJ, pabugbog na pabugbog. Ano ba yan? <laughs> Sabi ni Jager, nagsasayo ng chacha ang mga magnanakaw na politiko dyan sa Kongreso. Kapalit sa nakaw na yaman ni Marcos. Ay, totoo po yan. Sayawan sila dyan eh. Ha? pare pareho magnanakaw po yan. Sabi nga ni ano kanina ni Sir Llamas eh, two, two, prong po. Of course, ang focus natin si Duterte eh. kasi siya po yung talagang pumatay ng 35,000. Siya yung nagnakaw eh. But at the same time po, hindi naman natin kinakalimutan si Romualdez mismo at si Marcos, mga magnanakaw rin yan. Ah, si Jingle, si Argo si Ronald, dapat gera na kung gera. <laughs> <laughs> Visit na Chinese government yan para laban. Kung laban, nasasama tayong mga tambay sa Pilipinas, mga walang niya sila, laban para sa bayan. Yung ga, tama po yan. Yung kinuwento ni Art kanina, may mga tridor po. Yung mga tridor po, nasa Dabao, nagpapayaman. Ha? Kailan po, kailan lumaban tayo po eh. Pag hindi tayo lumaban po, mga kaibigan, wala. Ha? Kung yung mga pangingisda po sa Scarborough di natin may pagtanggol, wala po, ha? Wala tayong wala tayong sipi bilang isang tao, bilang isang OFW. Kami po kahit dito sa nasa San Francisco po, ha? 30 minutes lang po rito yung konsulado ng China. Yan po yung bansa ng China, yun ang konsulado. Diyan po ang point of patak natin. Kayo po'ng nasa Pilipinas, yun rin po. At kayong mga nanonood po sa amin, lahat po ng embahada at konsulado ng China dapat po magrarally tayo, dapat po susulat tayo. Ha? Dapat binukas na po yung chacha -cha na bill sa Senado, dapat lahat po tayo nagsusulat. Ha? Of course po, yung mga nagrarally po sa Manila, any support we can render po, ibibigay namin. Ha? Okay, mga kaibigan, sige po, maraming pa po rito, nagpapasalamat ulit kami. Ha? ha? O, yung mga dumating po ng bago, Joseline Bueno, Ruth, Helen, Maraming maraming salamat po. Art, 30 minutes. Any 30 minutes, 30 seconds. Paalam ka, Art. Ayun po, labanan po natin ang pambubudol nila, lalo na sa chacha. Kasi yung chacha, para sa dayuhan yan, hindi para sa Pilipino yan. Ano, payayamanin na naman natin ang mga dayuhan, papayagan na naman natin silang uh, gamitin yung ating likas na yaman. Tama na, sobra na. Ilan downtown na tayong inapin ng mga dayuhan. Dapat naman, ah tamasahin natin kung ano atin ulit. Tingko ang Pilipinas para sa mga Pilipino. China, layas, Atin ng Pinas. Mabuhay po kayo, mga kababayan. Tuloy-tuloy ang laban natin. China, layas. Sige okay, po. Sige, maraming salamat. Sige, maraming salamat. Mabuhay kayo.